Ikaw na talaga katoy. Dala mo yung swerte katoy. Mas oy. Malaki to. Ay, kaya to. Malaki to. Napapalag. Oy. Yan na mga katoy. Sigurado tong isit. Grabe, bisit, kumagat. Ay, wala ka katoy, laki. Ay, dala. Totoo nga, dala-dala na. Ang laki mga diwa. Lubog ka? Yun, huli ka agad mga. Kakalagay ko lang yung katoy ah. Ano to? Ay! Ito, ara. Fish. Napit. Mga tayo. Mayroon na dito kasi ah. Na ganito mga. Mate, good morning. Nakaisa na tayo. Pero malaki mga tayo. May kasama pa lang natin mga tayo si tatay dyan sa likod natin. Tapos si Katoy Francis. Katoy Francis, good morning. Nakailan ka na? Apat. Grabe, kinagat ka, nakatapon ko pa. So yun mga tayo, pwede na tayo mag-enjoy, no? Nakatawa na tayo ng ng labas ang ating ngipin. Ito mga tayo, good news mga tayo. Salamat nga pala sa mga nagdasal po, no? Sa aming pamangkin. At nagaan na po mga tayo, maganda na yung niya, tumaas na, nasa 153 na. Maraming salamat talaga sa mga nagdasal talaga sa pamangkin ko lang. At sa mga di pala kasi mga din nakakatulog sa aking video, kaya laging short video yung ating upload. So yung pamangkin ko kasi nagkaroon ng linggi. So dapat nga nasa Bicol kami ngayon, nagbakasyon sana, kaso hindi yan nakapagbakasyon kasi hindi na natin pwedeng iwanan niya. Kasama ko rin sa bahay kasi yung kapatid ni Mrs. Ako yung nasa magmaliwan ng riders nila tulong, baon, ganyan, bibili sa mga labas, mga pangailangan. So yun mga toy, advance happy new year nga pala sa inyong lahat mga toy, no? Pula. Nakakuha ng Katoy Francis mga toy. Try ko nga ito mga toy, baka maubos agad yung bullets. Sayang naman, adventures natin, hindi tayo makapaglibang-libang. Ating sa mga dito, bullets ang naman. Bullets at PSF. Katoy Wind Front. Isis kayo sa kanya mga dito, kung gusto nyo mag-adin yan. Mura ngayon mga dito, 90 lang daw, 90 pesos. Yun, huli rin Katoy. Malaki to, malaki. Uy, grabe, ganda. Ay, ano ka? Kita pa rin. Grabe, akala ko plapla na plapla pa rin. Ay, plakaw, nakawalak nga. Ginagawa? Nalaglag tayo. Grabe, mumata ka. Bakit kayo nagkaroon ng dito? Madalas na nakahuli dito mga maruyo. Dumadawi sila biglaan. Parang ayaw na yung salita ko. Parang Rizal na. Salit nga ba ito? Ay, hindi nagtagal. Original mo. Ano ba itong mga to? Katiro rin, tulungan mo dito katiro rin. Papain pala ako, minumukbang. Abangan nyo mga yung adventures sa i-respakan ko yung titingdan mga sana kinulit si Katoy Pon. Si Katoy Pili. Si Riding Campers. Tingnan nyo nakaraan mga dito.
pamangkin kong lubusan para makapag-adventures na malayo-layo. Gusto kong isigaw yung ano ko mga ito. Nararamdaman ko sa kasiyahan. Nakakahuli. Mayroong ano, sakit sa kasamaan sa bahay mo. Pinaanuan pa, admit talaga. Sana kung ano, kung hindi na lang na-admit sana, kaloob na lang ng bahay. Nakakarami sila di Francis Mali, hindi ko nabibigyan yung iba eh. Ito, huli ka rin sa bakas. Ulo, nurit yan mga toy. Malaki. Yan mga toy. Oh. Oh, BSF kumagat mga toy. Oh, kumagat na. Thank you Lord. Thank you Lord. May itong ano tayong sa bulats. Ay, salamat. Ang tagal nung nagbibenta ng bulat. Kumagat sa ano. Ito yung bulati ko sa ano, pinaghalo ko. Ito yung talagang sulit lang. Ay, salamat talaga. Ibos win at mayroon tayong nabiligan na medyo malapit-lapit. Laki mga ito yun. Oh, grabe. Laki niya na, boss. Ano pain, boss? Bulate? Ah, bulate. Ah, laki niya kasi ah. Nadala sa Pagas, no? Pagas lang. Maganda talaga rito, Pagas. Pain mo bulat? Ah, bulat. Bulat na maliit. Wala kumagat kanina, nakachamba yung ano. Isip pa. Gagdagan nga natin. Baka di makita. Papagos lang yung nalipagando. Basta, ayun na. Huli ka, Balbon. Yan na naman sa... Ala. Ay. Black mamba man. Ay, kabiwas black. May team tay. Saan kaya nanggaling? Ano kaya binunggal nito? Maliit pati. Saan kaya nagbungkal yan? Ikaw ha? Baka na break time ka sa ano? DPWH binungkal. Lakuan lapla ulit kaya huli na naman sigat si Francis natin. Ganda yan daw yun. Napupuno na lalagyan tayo. Shoutout nga pala sa mga nagkisoy anglers, Papaya anglers, yan, Marikina anglers, Strimbo anglers, Minsa anglers, Pinoy anglers, at Metro Manila anglers, Tarpiqueño anglers, maraming salamat dito sa may ano, sa may Pure Gold anglers, Sokmon anglers, maraming salamat po. At siyempre sa lahat ng solid supporters ng Road Joy Fishing at Twitter, thank you sa inyo mga Road Joy Fishing family, nagko-comment palagi yun. Maraming salamat sa inyo kami. Kasi Rinan Adventures, maraming salamat. Rinan Fishing Adventures pala. Mga bait nyo mga grabe. Kahit malaki na yung channel niya mga panay-comment pala sa akin. Pasupport naman sa kanya mga RSJ. Yan,
Mar. Idol Del Mar. Walang tumaba. Tingnan niyo mas ipakita ko sa inyo pati yung relo. Pati yung pati yung ano, durog na yun lang. Yan. Bas. Kay Gabi Francis na bakit na pagos. Bayabasi mo si Gatoy. Ulitin mo, sabi ko na nga ba, huli rin eh. Ah! Talaga naman. Nadalian talaga tayo mga to. Paborito tayo ngayon nito ah. Buti na lang, malaki. Wala po. Kaya pala pa, iba mo yung takbo. Grabe ka ha. Ano to Mervin? Si Tita daw. Tita Glo. Si kasi Gerald Matay oh. Ano na lang tatlo? Oh. Yan ano lang po. Ano lang eh. May nakawala ba isa malaki? Oh? Oo. Yan. Pero kung magandang bulate talaga. Inaabahan ko yung magbibinda dyan eh. Kasi wala pa yung mga nakapon yun oh. Andan pa lang. Ayun, maganda rin doon kahapon. Diyan kami paagos oh. Diyan oh, paagos kami oh. Ayan na. Pa-welcome ingat ko, Gerald. So, yan oh. Uy, original talaga kasi. Ikaw lang pala hinihintay kasi. Tama oh. Tama oh, tama oh. Tama lang ah. Akala. Oh, isa ba? Bumalik. Maswerte ka kay Gerald na tayo. Yes. Ayun na. Ayun na. Tangay na yun. Ayun na, dala-dala na. Dala-dalawa na talaga. Maswerte talaga kasi. Ikaw na talaga kasi. Dala-dala na yung dala mo yung swerte kasi. Mas oy! Oh, malaki to. Ay, kaya to. Malaki to. Kapapalag. Oy! Okay, ikaw lang pala hinihintay, grabe. Sabi ko, nalangin na naman. Magsasabi ko, marami. Ayaw ko namili ng isa. Huwag kang hiling ng isa. Kailangan dalawa o more. Dito mo, grabe, biglang dumadawi. Ikaw lang pala hinihintay. Ang dalawang atak na yun eh. Sorry, sa nakaraan, ako yung hinintay para maka-harvest kayo ngayon. Ikaw naman. Oh, grabe ito. Ang dami na ito. Yan na naman. Pag biniwas mo, biglang alam mo wala. Tapos inulit mo, biglang tumalon. Ganda pa naman. Sarap dito. Tatsay. Morning. Ito na naman tayo. Ayan mga tayo. Mga kaibigan natin. Oh. Ayan o. Ay, hindi. Akala ko nang stop na yun. Sana makaulit pa ito. Para ba? Sabay kahit na maliit yan. Makadali naman laki kung magpapahuli yan. May dalant yan. Wala. Oy, dala-dala nga. Ay, wala ka kasi. Laki. Dala-dala. Grabe ka dala-dala na eh. Totoo nga dala-dala na. Ang laki mga tayo. Dala-dala na pala. Kaya pala na rin yung galaw no. Siguro nakasabit yung isang hook no sa kabila. Dala-dala na nga pa. Okay, thank you. Kailangan makalahati. Grabe naman yan. Colombo yan. Paano makalahati yan? Kaya pag clear na yan dun sa nakakadaw yan kasi yung mga ano yan, mga pinagbo lamoy yan ng bulat. Naamoy nila yan eh. Yan yung mga dumi-dumi nila.
yun. Maganda sana pag sa probinsya yung ano, yung dumi ng kalabaw. Campaign yan, mga ganyan kasi ano yun. Mabango sa mga isda yun. Yan na mga toy. Sigurado tong isip. Yung kamali ng puro yung kamali na yung isip ko. Yan lang mga toy, no? Grabe, isip kumagat. Wala na akong bulate, isip kumagat. Isip nga ba yun? Yan lang mga toy, thank you so much mga toy. Nakapaglibang na naman. Ay, maraming salamat mga toy. Iwanan ko muna sila dito at may pupunta muna sa hospital ulit. Ano nang kalagayan natin. Pero awan ng Diyos mga tayo, ano na, okay na siya pa. Grabe, ang laki lang kasi yun. Sa kabila. Kita po yun. Yun mga tayo, ano kasi yung ano niya, yung ano ni pamangkin ko, 153 ano na yung dead na. Yung ano yan, yung white blood cell ayos na, yung 153 na siya dapat normal lang, diba yung normal ay 150 yata yan. Diba kung basta 153 na daw kanina pumunta ako doon kanina. So yun, sana dire-diretso na para makapag-adventure sa ako ng hindi malayo-layo at mag-enjoy na rin mga tayo. Ang hirap may ano iniisip. Yun, maraming salamat. Tapos ito natin, kasama na sila Ate Gerald Panok yung brothers yan, ulit sama natin. Sumabit! Alam ko, aray mo. Kaya natin, wala ko dito ng isang praso para lutuin ko bago mo lang sila. Ano ba yun? Isang pinataba. Ito natin, kunin ko lang ito isa. The rest ay gawin natin. Nadali ka pa. Hindi kayang pagana. Yung pitik-pitikin natin. Ang ginagawa ko yung puro bagpitik pag ganda rin. Grabe lalaki. Nakajambakan. Guys, malaki na naman yung ilog. Marami naman si Kadri Francis mga tayo. Hindi natin bigyan. Grabe, ganda. Ganda na naman ang pagkakama. Ayaw? Kailangan mo nang susungin kasi ang dami kong nawala. So yan lang mga tayo, maraming salamat po. See you next vlog. Thank you. Nabitin sila kasi na 23 pa to December 23 pa yung bullets ko Kaya mga tayo, pwede rito kumakagat sa BSF. Kung sino yung gustong maganito mga tayo, gabi nito. Visit niyo po siya si Winchester, si Boss Win, Frog and Fish. Bibenta nito sa may Pipindan, Taguig, Burok 5, Resurrection Street. Yan, Win, Frog and Fish yung magbibenta. Maraming salamat po mga toy. Okay, tuloy nyo na, mauna ako. Bye Princess, mauna ako. Bye bye. Ako, punta na ako sa hospital. Sana makalabas na yung bata. Ay, makasama natin dito mga toy. Bye. Uy, nakaisa po. Kita mo, pauwi na. May nakaisa pa tayo mapabak. Ano na, Uy, grabe. Ay, mga tayo. Yun, thank you Lord. So yun, nakakuha pa. Maraming salamat sa inyo mga toy. Bye-bye.